video, guys. Super excited ko kasi first time kong i-share sa inyo ng electronic tool for skincare. So, kung gusto niyo malaman kung ano yon, and alam niyo naman na kasi nasa thumbnail and nasa description, nasa title. So, parang nonsense siya. Oh my God. But yeah, if you wanna know more, then just please keep on watching. So, ito na nga siya, guys. So, this is from Anlan. Ito yung kanilang Multifunctional Facial Massager. So, this is made in Germany. Oh my God, sis. So, ganyan yung box niya, guys. And then, kapag binili nyo to, ito yung makukuha nyo. Siyempre, meron siyang ganito para if ever man na mag-travel kayo, ganyan, or mag-sleep over kayo, o saan man kayo pumunta, meron siyang lalagyan na ganito. And then, syempre, yung manual niya, yung pinaka-importante na basahin nyo yung manual kapag kagagamit kayo ng mga electronics, lalo na kapag bago sa inyo. Parang, sis, yung manual lang ng cellphone yung hindi natin binabasa. Aminin mo. So, ayun, syempre, nakabalot siya sa ganito. Actually, guys, nilagay ko lang talaga siya dito sa box para makita nyo kung ano yung marireceive nyo if ever man na i-purchase nyo to. So, ito na siya. Ito yung pinaka-product niya. So, ayan. And then, meron siyang stand para, alam nyo, ilagay nyo sa table nyo, ganyan. So, ayan yung stand niya. So, ayan. And then, you guys, chargeable to. So, meron siyang cord. So, wala siya yung adapter. So, kayo na bahala doon. So, ayun guys, I know, medyo familiar kayo sa kanya. So, yung iba kasi, for hot compress lang, for cold compress lang. So, ayun, ito, 6 mode siya. So, meron siyang deep cleansing, nutrition in, EMS, skin lifting, warm compress, cold compress, LED light therapy. So, ayun, kaya siya 6 mode. So, hindi siya katulad ng mga nakikita nyo na for cold lang, for warm lang, ganun. So, ayan guys, meron kung nakikita nyo, meron siyang 3 buttons. So, meron tayong mode, level, and LTD. So, kapag bubuksan nyo siya, pipindutin nyo lang yung mode. Ayan, 1, 2, 3. Ayan. So, kung makikita nyo, meron siyang clean, cool, EMS, lifting, moisturizing, and then yung cold synthesis. So, kapag pipili kayo guys ng mode, pindutin nyo lang yung mode. Ayan. May cool, EMS, lifting. So, kung makikita nyo guys, meron siyang minutes na. So, magsistop to guys kapag tapos na kayo, natapos na yung 5 minutes. So, mag-off siya. So, super strict ng oras na kasi hindi kayo lalagpas. So, ayan. Yan, meron tayong clean, 5 minutes, cool, 2 minutes, EMS, lifting, 5 minutes, moisturizing, 5 minutes, cool, synthesis, ayan, 2 minutes. So, ayan, meron din siya, guys, kung makikita nyo yung battery niya, makikita nyo kung palobat na ba siya, ganon. And then, next naman is itong level. So, itong level, guys, ito yung level kung gaano siya kainit, gaano siya kalamig. So, ayun, kapag beginner pa lang, mas maganda kung, yan, 1 lang, nasa 1 lang tayo kasi mainit siya, ganon. And then, etong LED naman guys, meron tayong red and then meron din tayong blue. So, yung red guys, perfect siya if ever man na meron kayong wrinkle, ganyan, mga damaged skin, ganyan. Tapos, eto namang blue is perfect for acne. Kasi na-help niya ma-disinfect yung acne nyo and also na-help din niyang ma-heal yung acne nyo. So, ayun. Meron siya, guys, parang sensor dito. So, kapag gagamitin nyo, make sure na dito kayo nakahawa kasi hindi siya magbabibrate, ganun. Parang hindi niya masisense na may gumagamit, ganun. So, ayun, make sure na gamitin nyo siya para magamit nyo talaga siya ng tama. And also, guys, nagbabibrate siya kasi nga massager siya. So, ayun, nagbabibrate siya. So, yung pag-vibrate niya, it helps din na to improve your face metabolism, ganon. So, yung 5 modes, guys, advisable lang siya gamitin once a day. So, may recommend ko na gawin nyo to every night kasi, diba, yun yung perfect time para mag-skincare kayo kasi parang rest day na, ganon, magpapahinga na tayo. So, ayun, yun yung perfect time para gawin nyo tong 5 modes na to. Okay, mag-i-insert na lang ako, guys, ng video habang ginagamit ko siya. Bago nyo gawin to, yung lalo na yung
first step, which is yung clean mode. Mag-wash muna kayo ng face nyo. Talagang siguraduhin nyo na malinis siya. And then after nyan, proceed na tayo sa clean mode. So yung clean mode, it release pores, remove grease and dirt. So hot compress to guys. Kayo na bahala kung blue or red light. Pero ako, yung gagamitin kong LED light is blue. Kasi nga, may mga acne ako ganyan. So ayun. Maglagay lang kayo ng cotton pads doon sa kanyang massage head and then ilock nyo siya with the makeup ring remover clip. So, ayun, para hindi gumalaw-galaw yung cotton pads nyo. So, ayun. And then, naka-timer naman na siya na 5 minutes. So, yung recommended dito guys na level is level 3. Pero kung sensitive skin kayo, ganun, okay na yung level 1. So, ayan. Make sure lang, guys, na palaging upward siya. So, after nyan is cool mode na tayo. So, ito naman, guys, it closes pores and tightening skin. Ito naman, guys, cool compress na to. So, kayo pa rin ang bahala kung anong gagamitin yung LED, blue or red light, gano'n. So, ang recommended dito, guys, na product is lotion or anything product na may tightening effect. Pero ako, gagamit ako ng Serum. So, ayan. So, next naman, guys, is EMS lifting mode. So, ito naman, it stimulate muscles and smooth wrinkles. So, ayan. You can use lotion or cream, pero ako, gagamit ako ng cream. So, ayan. 5 minutes din to, guys. Again, upwards yung ating direction ng pag-massage. So, next naman, guys, is moisturizing mode. So, ito naman, guys, it supports nutrient absorption, lifting, and firming skin. So, hot compress to, guys. Baka mabigla kayo, ganon. And, since na medyo madami na may nalagay ko na cream, so, okay na yon. Huwag na kayo maglagay ng cream. Pero, if ever man na feeling nyo nagda-dry na yung face nyo, like, na-absorb na ng bongga, pwede kayo mag-apply ulit ng cream. So, ayun. Last mode naman, guys, which is itong cool synthesis. So, ito naman, guys, it helps to tighten your skin. So, ano to? Cool compress. So, pinaka-favorite ko talaga yung cool compress. Kasi para talagang, alam mo yun, ganon. So, ayan, again, hindi na ulit ako maglalagay ng cream kasi feeling ko moisturize pa naman and may cream pa yung skin ko. So, ayan. So, ayan guys, ganon lang siya gamitin. So, super dali lang niya gamitin kapag na-familiarize na kayo sa modes niya, ganon. And also, guys, make sure pala na every mode, pagkatapos nyo every mode, i-wipe nyo ng cloth para hindi, alam yun, hindi maiwan yung products kapag magbabago kayo ng products. Like, yung sa serum, ganyan, maglalagay tayo ng cream. So, i-wipe nyo muna bago kayo maglagay ng bagong product or bago nyo siya gamitin. And you guys, I highly recommend this one kasi ayaw naman natin na masayang yung skincare products na ginagamit natin kasi it really helps din talaga na super ma-absorb ng skin nyo, like yung pinaka last layer ng skin nyo, ganon. Kasi parang nabasa ko sa article na dapat yung skincare na nilalagay nyo is parang hindi lang siya dyan sa pinaka first layer ng skin nyo, dapat na-absorb siya inner skin, ganon. Kasi para mabilis yung process niya talagang ma-absorb ng skin nyo yung mga skincare products na gagamitin nyo. So, itong electronic device na to, may help niya na talagang, ayun, ma-absorb ng pangmalakasan yung mga skincare products na gagamitin nyo. Nung ginamit ko to, as in talaga, first use pa lang, talagang sis, nakita ko na yung effect niya sa skin ko. Like, yung skin ko talagang naging firm, tsaka yung mga pores ko na-minimize niya, ganon. And also, medyo nag-slim ang ating face kasi, sis, may lifting siya. Super worth it niya, guys, as in super duper. Yung pimples ko, nag-heal siya agad, as in super duper, super love ko talaga nito. And, I know, guys, yung price na medyo pricey, pero worth to invest naman siya, guys. Kasi, you know, skincare is life. So, kailangan natin mag-invest sa skincare. Lalo na kung gusto natin yung glass skin. Kung gusto nyo i-try ito, and kung naghahanap kayo ng ganitong device, may suggest ko itong sa Anlan. Kasi, 6 mode na siya, guys, and super effective niya. Like, may hot and cold compress na siya.
Guys, sana nakatulong tong video na to. So, kung if ever man na naghahanap kayo ng mga electronic devices para sa mga skincare nyo, ganyan, sana nakatulong to. And you guys, super happy ko talaga na-discover ko tong Anlan Multifunctional Facial Massager kasi sobrang life-changing niya talaga. As in, super duper, parang na-realize ko na, alam mo yun, kailangan din natin electronic tools para talagang ma-absorb ng skin natin, as in yung pinaka-inner skin natin. Yung mga skincare products na gagamitin natin para hindi sila masayang. So, ayun lang guys. Thank you guys for watching and see you on my next one. Bye!